Han Ginoo madahaiyo. Pagbasa ng Santos Ebanghelyo sumala kan San Mateo. Paghimayang ka, Ginoo. Nagsiring iso sa iya mga tinunan. Ang ginalian han langit. Sugad ang tag-iya hinuma hin mga ubas. Nga temprano pa haagalinakat pangita in mga tao nga iya susuhulan hin pagtrabaho ha iya rubasan. Nagigsabot iya pagbayad ha ira hanairaan nga usa ka salapi nga suhol ha usa ka adlaw. Nang gisugod ira ngadto ha iya rubasan. Ginawas liwat iya ngadto ha merkado ha may alas 9 han aga. Nga nakita hiyahin mga tao na nagkakatugnaw dito nga waray mga trabaho. Sang nagisiring niya hira. Pagtrabaho man kamo akong rubasan, nga tatagan ko kamo hinangay nga suho. Nga pinadto hira. Niya ng pagka alas 12, nga liwat alas 3, among ihapon ang ginbuhat niya. May mga alas 5 na hankulog, han pagkadto niya liwat ang merkado. Ingkitan niya, iniba pa ng mga tao na nagkakatugdaw ihapon dito. Kaya ano nga kinaragan niyo ang bugos nga adlaw dinhi gawaray ginbubuhat, nagpagyaan hiya kayo. Binaton hira, kay waray man nagpatrabaho haamo. Gisiling hira niya, kung amo ito, katuliwat kamo pagtrabaho akong urubasan. Ang pagkakulok na nagsiring ang tagihan iya tinaturan, tawga ang mga nagtrabaho ngantayan ira suhol. Unaha pagbayad at mga urhi magtrabaho, ngan urhi at mga una magtrabaho. Gintagan ng tag-usa kasalapi ang mga tao na nagtrabaho alas 5 hanahan kulog. Sanglit ang pagdaot nahin pagdarawat ang suhol ng mga tao nga una magtrabaho. Nagauna-una hira nga darudakuan ira kakarawaton. Kundi tinagan liwat hira intag-us sa kasalapi ang kada usa. Ginkarawat nira ira suhol. Nga nagtikang hirahin pagmuruto kontra ang tag-iya hanurubasan. Nagsiling hirahin ini nga mga tao nga urhi magtrabaho, nagtrabaho usa ka oras na, samtang kami nagtrabaho habukos nga adlaw nga nagantos san kapasuhan adlaw. Kay ano, nagintagan mo hira pareho ani ginhatag mo amon. Yan ginbaton han tag-iya ano sa ira. Sangkay, pamati daw. Waray ako maglimbong haimo. Di ba inuyon tayo usa ka salapi nga suhol inusa ka adlaw nga pagtrabaho? Yan na, karawatan imo suhol nga uli ha iyo. Karuyag kutagan ang urhi na magtrabahoin pareho nga suhol hanapon ikinhatag ha iyo. Waray bangayan ako katungod paggamit hanapon kwarta sugad hanapon karuyag. Una upa ka ba tungudan akon kamahinatagan. Naging tapos ini susin pagsiring sanglit mahiuna at dun mga urhi ngan maurhi at dun mga nahiuna. Ang Ebanghelyo ang Ginoo. Pagdayaw ka, Kristo. Balik. Mo pa'y aga kaninyo tanan. Namot atong pangalan doon atong binbasa ng Ebanghelyo, pero kay pagkukulokan kita. Kaya mo kita mag-imang raw unfair labor practices. Kaya mo kita mag-imang raw iunong kontrata. May mo kita mag-imang raw maitong agaron haniya kamay na tagon.
mahimo kita pag-ibang raw mahitong ko dito kabarak kahit doon gawaray trabaho. Alam mo, hindi kita matatapos. Mawawala na lang kita yung gasolina. Kaya nasugan ka na kita hindi nga ikakaroon kaglima nga Domingo ang katuligan. O na hindi nga kaglima ka Domingo ang katuligan, di na pa kita nagpupuyo hindi nga pandemic. Pandemic. Lalo ito. Dili ay kay pandemic, pandemic. Bisan nga ni Presidente, gindeklarar na ang September 15, 2021 as calamity year. Wala na. That will take us more than a year. Dila na kung nga ni calculation will only be 16 months. As in, 18 months, as in 666. Masin na gusto. Sabot pa September 2021. Kung bakit kita nagpupuyo hindi nga kabarata, nagpupuyo kita yung kahalo. Ngayon mo na itong pamaagi ng buhat, yung pagpuy-puy. Damo na itong naging buhat nga mamitigar, na maundang, mapungan, hindi nga pandemic. Sirito pa nag-MCQ, nag-GCQ, nag-ECQ, kapunta i-SQ na, tapos nabalik na rin. Nag-lockdown, may isolation, may home quarantine, may quarantinas. No? Still, kinikita natin nga sugat lang hapot atong kahinta. At ikada mo, dili pwede maglalakad. Sanglit pagtamang lalakad mo. Labi na, 0 nga ito 20, dili pwede maglalakad. Nga mo ito makusog maglalakad. Sa isinta, tipay mo, dili pwede maglalakad. Tama mo na rin ito maglalakad. Teka lang sa pagtamang nagulakaw. Naundang, di ba gani ka muna lakad? May dalawang naliri para lakad, na COVID man gihapon. Ngayon man ang lakad, nga to hospital. Na COVID man. Natulog, ang akong gin. Natulog panaga, ano ba tulog? Patulog panaga. Una panaga. Kaya ako na ito, kakulong intention, at ito i-marriage-in. I-marriage-in o lakad-lakad. I-marriage na kita Manila, hindi kita ganyan. Pero kilala ko yung itong true life niya, yan iya brother-in-law. Katulad niya naging district supervisor ng Robisco din niya, Eastern Visayas. Kore, lakat-lakat, Ginda Hospital, dito na rival, heart attack. Kore, lakat-lakat. Findings. COVID. DOE, above net hospital. Hindi sinulod mga hospital, sinulod niyo. Dito na rival, pag above net to COVID. Kaya pag-uli na talabanan niya, naman umuli. Krematorium umuli. Kaya na pagkasunod krematorium, dito na natira out of a pinanuto. Without seeing, bidding goodbye. Sige, ano man naging COVID-19 at ito, nga heart attack man at ito, ginswag, nira,
Niyan na 3 days after. Ibibilingan natin kung COVID at ito. Waray na pagbabahay mo, utangin mo, pagiging COVID, ang gawas na yan, heart attack, ang hinundahan ka mata. Isa lang ang naligis pagkat hospital COVID. Alright. Sige, mati face mask. May face mask. May malagya. Ano po nakakatapon? Ito hangin at nilalangak. Ito mo droplets, ito mo lang. May pinag lips to lips. Di ba na nakakatasakit? Sanglit ko rin at 90s na lang. Hindi pwede mag-angkas. Kinahanglan may barrier. Nagpakapalit ang barrier, kamusta sa pusan, pwede na magkuhan niya wala yung barrier. Pwede na umangkas. Bisa mag-atsawa, hindi pwede mag-angkas ay. Wala tayo dirty, wala yung barrier. Bisa pantisil wala yung. Makaburo hilog, di rin makamaratay. Hello. Higit-higit. Nagpakapalit, ang taon ba? Kinahanglan maglago ng face mask, mag-face shield. Hindi pa na pwede ka ito wala. Bukos mo. Hindi ka pwede ka wala Robinson, hindi ka nakabukos. Ano maray face shield? Pagkaroon na lang ka masintrin kondom o sa kabukos ulo sa puno. Ano man? Nawala ang tubig. Kaya namimili ka ng mga solusyon, gawas ito natin pagtulog. Salamat ang mga punto, Manila, mga sa ibang sarado. Pero may nag-aking tubig. Ay, namimili kita ng solusyon, gawas ito natin pagtuo, gawas ito natin pagkilala na may Diyos. Sanglit man, ano itong dala natin? O rin natin natagtugan. Manunubad kita Manila, simenteryo pansasad. Pero may nakatugol pa sa tira simenteryo, because it is a civil cemetery, not a Catholic cemetery. It is a civil cemetery. Iba't ng mga cemetery, yung mansasara, mawala man nga yung mga purtahan. Kung saan hinipid hanap ng ipurtahan nito. Dahil na mami kanipaan. Nagamagtay, wala kita pagkabisita kay COVID. Kaya nagapanahon na pagbisa sa cemetery, na pwede. Ay, ikaw ito pag-gaber. Ay, request na ITF, ito gaber. Mo po ito pag ito cemetery, base nga yan, nabuhi pala, ang mga puhi, karoon na kunahan nila mga lugar, kung mag-COVID. Kaya di nga sugar na pag pinulog ito, pag misa na makagawa sa takasunod. At diba kalasana nag-misa? Tubuti ito niyo. Kaya base maarang, kunain hirap, malugar. Kayo, pinilipid na maarang. Kung mapa-underground ka, o kung mapababaw ka, o kung bababawang ka, o kung underwater ka.
saglit, kumay na pagkalagon na iyo, temprano pa, pinito na kung mga kalagyan na. Nahadlok ito nga magka-lockdown, nagkakalakad na. Di ba nga ninakita na face mask nagkakalakad, nagkakalutaw? May pa itong mga difficile na magkakalutaw na face shield. Mga kalaki, kapasudlan na lahat ninyo, pasudlan. Kaya talingan itong lockdown, yung cemetery, pangaro na health certificate and travel pass dito kan Presidential Spokesperson Rocky, ngayon kan pitong local IETF. Hello. Ada pa kamu? Ada pa. Kaya wala pisag, hindi nga ating mga pamilya natin ito solusyon. It becomes worse. Dili na kay physical, dili na kay health, to the extent ito na ating pan-ekonomiya. To the extent ito na ating educational system. Yan, maestra na magtutugdo, asa niya ito pag-imprint ng libro. Manunong sumisit pa kami ng budget para kukunpan ng libro. Ay nakaugagat ko pera ka, kaya nila budget libro, kaya national. At local, at nagsasakmo mo pinang ngaro, na nasa naging kukurap ang kanang libro ng budget. Pino-order. O, kamu ito na sila. And may the textbook budget every year. Ibisan maestro mag-aanda ito, nag-iinigod na module. Nag-iinigod itong competency itong maestro, pag-imutol na module, mag-module pa, mag-iimprinta pa, asa pa delivery man na sa pataga GLT. Umuka po na para deliver. Kagabuta ba na, di man nalangaran. Ito po unang na Domingo na, yung mga roketan ito din yan. Yung mga roketan grammar, asin ng taga-mundo. Ang doon pagpulot ang mga kagunasin ka din, ng mga anak. Piningamundo na rin, kami nananabutin niya pantini, katini, itamo na pangatigan na nila, kuwan, natamsi. Ang mga pagsabutin niya pantini. Ano ba kasabot namin ito na connected sa itong conjunction? Ay ka na nanabot ng pagtaga-module. Ano man? It's becoming worse na yan. Kaya na itong paghingita, ito yung mga solusyon. Gawas ito na itong pagtuo. Hello? Yung mga na po yun, yan itong binbasa, itong mga pagbasa. Dan aton siya niya pagbasa, nabasa niya manarang niya sa Iyas, versikulo 55, versikulo 6 na tanilgi. 6 na tanilgi, ano siya? Bilang nga ang Ginoo, kanyagian pahiya, tawagang harani ay nahiya. You have to call for God. Bilang natin ng Diyos. Pagingitaan natin ng Diyos, hindi natin mga kasakitan. Pagingitaan natin ng Diyos ay kaburuton, hindi natin mga pagsakit, hindi na pandemya. Paghingitaan natin ang Diyos. Let us look for God. Bilang natin ng Diyos. Hindi natin ibulan. Itong Diyos at atong pamiling, itong mga solusyon, hindi natin mga kurian at atong mga pagsakit. Ay na napulubot, daw sungay na nahirayo ikasan Diyos. Waray misa, ayaw gaani ka mong pamatbat, ayaw gaani ka mong pagitapos. Hello? Para ni kumpisan, pwedeng laway matabsik. Kahit man, we get what we want.
the more it becoming worse. Kaya sila, I am the vine and you are the branches. Away from me, you can do nothing. Away from me, you can do nothing. Bihinan nato ng Diyos. Hakad na itong atong kakurian, hakad na atong mga pag-antos, hakad na itong atong mga kasubo, hakad na atong mga tubang suka, bihinan nato ng Diyos. Halaan sa nga nato, kay ano? Na atong salmo, na atong bakraan sa rin, harani ay ang Diyos, hadto na sang pitay. Harani ay ang Diyos, hadto na sang pitay. Kung kanong dubedrila kay amo ini, it is not only us looking for God, but God looking for us. Tinatong di Ebanghelyo din basta San Mateo Kapitulo, ano Kapitulo? 20 versikulo 1 at 2, 16. Ano? It was God looking after man. It was God searching for man. Di na kay ang tao ang nagbibiling sa Diyos, kundi ang Diyos amo ang nagbibiling na aton. Ang Diyos ang naghihingita aton. Giningita niya at kung mga tao na waray mga trabaho, di ka ng pagkunia sa adlaw, nagtang kakurul po, naghingita niya in mga tao. The good news is, just as we look for God, so God is also searching for us. We cannot keep running away from God. And the moment that we run away from Him, the far and the more we run away from Him, the more our life becomes so miserable. The good news is that only us looking for God, but God searching for us. Anong tawag ba ato ng Diyos? Singutigang pagpulis sa adlaw na ang katulo ng adlaw, nakad ang Diyos. Nakad na niya paghingit aton nga, may barok kita ang pagsulti ng iya urubasan. Diyan urubasan ng Ginoo, ada ang piyo nga kahintang, ada ang kalinaw, ada ang trabaho, ada ang suhol pagkatulo. Ada ito aton kawaray kabarata. Kita natin, usa ka adlaw nagsinulat na kulog ka na tawago na magtrabaho. Ano man mo tigang alas 8 na alas 5? Ano man yung maabakan? Ano mo kabigyan? Magtutulog na, magabi na. Wala pa ng panigal-ihon. Wala na mga ako nagpatrabaho. Hindi mo, God is searching for us. It's the good news for us. Kaya sa ito, mabuti ang atong katalagman, abugat atong pagsakit, abugat ang atong napag-antos. Ang Diyos nagkakawa ka aton. Ang Diyos nangiinano aton. Ang Diyos nagbibigay ka. Pag hinapon nga, tiburo kinalawakin pagbaton nga, abri ito atong kasing-kasing na dahan Diyos. Nabingita kita, ang solusunin ng atong katalagman, bilingan natin ang Diyos, pabiling kita ng Ginoo, padakop kita sa Diyos, let us be searched by God. Ayaw kita muna dahiliya, dangot kita na dahiliya. Sa ito pa, ito na atong pagingita, ito na opay na panlawas. Spiritual life is a component of a healthy well-being. Or rather, the well-being of man. You cannot separate itong kalagang pinabuhi, itong lawas nun na kinabuhi itong tao. Kaya nasa rin, ang tawag ko kung puniraan, lawas ika. You cannot separate. If you want the total wellness of man, you cannot separate the physique and the soul. You cannot separate the body and soul. Binan nato ng Diyos. Pagkingitaan nato ng Diyos, ano sila? Ang Diyos sa rani ay hato na tawag kayo. Amen? Amen. Nato